Hi everyone! Welcome back to my garden. Ito na naman tayo, Plant Musica PH at your service. So bago tayo mag-start, nais ko munang i-flex ang aking mga supporters. Ayun, yung mga laging nagla-likes at saka nag-comment. Si kaibigang Edwin Sagaino, White Grapes, Pinoy Life USA, Piano Music Plus, Abner the Rider, Floro Ralaer, Sincerely, Kirina Katuray at Nick Tumanday, Gregs and Art and Craft PH, Pavlivna Ukraina, Unjust Fishing, User Das FH7GX5YDLJ, Saxophone 1589, CN TV, Triples Reality Channel, Sleep Up Official, Desi Kitchen, Music PH, Dahuan 94, Ryride, Miss Chinita, Sunita's Sharma Vlog. Ayan. Thank you so much guys. Dahil alam ko kahit kailan, hindi nyo ako iniiwan. Lagi kayong nariyan para sumuporta sa aking channel. So, guys, kung gaano yung pagsuportan nyo sa akin, ganun din ako sa inyo. Maaasahan nyo yan, 101%. Hindi man araw-araw na ako ay makapag-likes, pero binabalikan ko po ang inyong mga videos. Isinisingit ko po talaga yan. At saka, pinapanood ko rin fully kasi yun yung paraan ko para ako din naman ay makatulong sa inyo. At ngayon guys, balik na tayo sa usapang halaman. Ngayon naman, makikita ninyo dyan sa inyong mga screen ang halamang Philodendron Hederaceo o yung tinatawag natin na sweetheart plants. At popularly known as Mycans Philodendron. So ito ay similar sa Brazil Photos. Kasi pareho silang merong heart leaf shape. Ayan. Pero magkaiba sila kasi itong si Philodendron Mycans natin, heart leaf din siya pero medyo mahaba, medyo malalaki yung kanyang mga dahon at saka ang texture niya velvet. Okay. Velvety texture. Medyo meron siyang mga hairy, soft leaves. Ayan. Pag titingnan mo siya, isa siyang parang napakanipis ng kanyang mga dahon at maselan. Ayun, maselan siyang tingnan, guys. Pero actually hindi talaga maselan ang halaman na 'to. Napakadali lamang niya na paramihin. So hindi ko ina-expect na lalago siya ng ganito kaganda, guys. Okay. Sa dahil nga napabayaan ko si siya dun sa sa medyo lilim na bahagi nitong aming garden. So, lumaki siya ng ganito. Itong Mycans ay fast grower plants. It grows several feet in a year. At hindi talaga siya alagain. At saka, napakaganda ng kanyang pag-trail. So, itong Philodendron Mycans natin loves to climb. Kahit saan-saan talaga ito ay kakalatkat o aakyat sa puno. Ayan. Kasi gustong-gusto niya, guys, yung parang siya ay nakadikit dun sa bark ng tree. So, yun. Dahil doon, mas nagiging maganda yung kanyang kalagayan para siya ay lumago. So, itong houseplant na to, itong halaman na to, gustong-gusto ko rin siya, guys. Kasi alam nyo ba na ito o yung tinan nyo yung niya. Yung pagkalago niya. Medyo napabayaan na talaga yan guys eh. Kasi ng pandemic, talagang hinintay ko yan ng pagkatagal-tagal. Tapos, ang tagal niya lumago. Tapos, medyo parang nakalimutan ko na guys. Nandun siya dun sa spot na kung saan ay hindi siya madalas na mapansin. Nakadikit siya doon sa puno. So, ngayon, nakita ko nga siya. Napaka lush na niya. Ang lagu-lagu na niya. Yan, talagang medyo magulo pa nga yung kanyang pagkakatubo. Kasi yung iba talaga, nung una inilalagay ko pa ito doon sa kokopol. Pero naubusan na ng kokopol. Medyo expensive din kasi kung bibili pa tayo ng kokopol. Kaya ayan, andito siya sa isang driftwood. So doon siya kumapit. Nilagyan ko ng isang wood, itong
etong ano, paso. Tapos dyan, kumapang na siya. Tingnan nyo naman guys, at talagang napakaganda at napaka-wild ng kanyang pagkakatrail overall. Ayan, lumalabas na naman yung kanyang mga new leaf. So, unending guys. So, kung gusto mo magkaroon ng ganito kakapal, talagang ito, kailangan mo na dalasan ang pagbo-pruning para mas maging maganda yung kanyang paglago at saka pagkakaroon ng maraming sanga. Tingnan nyo naman kahit saan meron talaga siyang sanga. Kasi guys, nung una talaga, propa ako ng propa nito. So, kinakrap ko talaga siya at pinaparami sa pamamagitan ng cuttings din. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Fully matured na yung kanyang mga ugat. So, dito yan guys, pinuputol. Ayan. So, makikita rin natin ang sign ng ating philodendron micans ay healthy kapag medyo reddish ang kanyang kulay. Kaya ito, considered healthy micans philodendron. O, diba? Ang perfect niya sa kanyang aurahan. Yan. Hindi rin siya pale, kundi siya ay medyo reddish maroon. O, see. Ikot natin yung camera para makita nyo talaga. O, diba? Ito yun, naputulan ko na siya dyan at naparami. Ako, nakakatuwa. Alam nyo ba guys, itong ano na to, pwede siyang paramihin sa water propagation and soil propagation. Yun yung kanyang ano, paraan ng pagpaparami through cuttings. So kapag nag-orange naman yung ating halaman, ibig sabihin, ito ay nakakakuha ng proper amount of light. Ayan, yung medyo nagte-turn orange siya o red maroon. Kasi sabi ko, diba, kapag ito ay medyo mamula-mula, ito ay healthy. Yun. Pero kapag pale naman yung new leaf niya, so ito naman ay nag-i-indicate ng ating plants ay kulang ng calcium at magnesium. Na kung saan ito yung essentials dito sa ating mga alaga na philodendron. So, yun, wala siyang amount of plant food. So, ito talaga, dapat occasionally, dinidilig natin yung kanyang mga daon. Kasi kapag yung kanyang leaves ay nag-turn brown na tapos nag-curl, so, ibig sabihin, ito ay tumatanggap ng mas maraming sunlight. Kaya yun, medyo nag-curl o nadadamage yung kanyang mga dahon. So, hindi siya nakaka-receive ng proper amount of water. So, pwede rin siyang masunog tsaka ma-dehydrate. Kaya napipilitan na yung kanyang mga dahon ay ma-reshape. Okay, na pangit yung kanyang yung kanyang shape, merong malaki o kaya merong maliit tapos nangungulubot. May pag-yellow naman so ibig sabihin nanilaw yung kanyang mga dahon, nalalanta. So ibig sabihin nasobrahan mo naman yung kadidilig ng iyong micans philodendron. Yun din kasi yung madalas na nakapagpapa-stress. Yun yung stressor ng ating mga halaman. Kaya kapag ganoon, try natin na ilipat ng ng place itong ating mga halaman. I-ano din natin sila, ihanap din natin siya ng magandang lugar para sa kanyang magandang adaptation para gumanda yung inyong mga halaman dahil alam natin na sila ay comfortable doon sa kanilang kalagayan. Pero kung hindi talaga, nadilig nyo na siya, meron na rin siyang proper sunlight kasi nilagyan nyo siya ng proper shading at wala pa rin. So, gawa tayo ng ibang paraan para mas maging comfortable yung ating halaman. I-replant na natin yung ating entire plant. So, ibig sabihin, pag ganun, hindi na healthy yung kanyang soil. So, i-check din natin, para hindi maging crumpled tsaka distorted yung kanyang leaf fashion. Dito sa akin, well-shaded talaga siya kasi siya ay nasa lilim nitong malaking puno ng mangga. Kaya favorable para sa kanya yung kanyang location. Kaya ito namang aking micans ay nagpakaganda-ganda at nagpakalago-lago dahil
Noong una, madalas ko talaga siyang i-pruning. Napakaganda rin ng kanyang midriff, o, diba? Nakakit-akit yung kanyang. Yung mga halaman talaga, meron din talaga silang iba't ibang katangian. Okay guys, ngayon naman, samahan nyo naman ako na mag-propagate nitong ating philodendron micans. Para atin naman itong maparami. Ito kasi, hanapin natin yung matured na aerial roots niya. Okay, doon sa medyo part na tagho, doon natin i-cuttings. Okay. Yun kasi yung mas maganda. Alam nyo ba na ano, kapag magka-cuttings kayo, dapat medyo nasa ilalim ng kanyang pinaka-roots yung inyong ika-cuttings. Kasi kapag kinatings nyo siya at walang roots, so hindi siya magso-survive guys. Mamamatay ito. Yan. Dapat ano, dun talaga sa ano, para hindi siya masasayang. Yung kahit na isang dahon lang yung makukuha nyo, basta yung pinakababa niya, nandun na yung kanyang nodes, mapubuhay na yan guys. Kahit ilagay nyo lang siya sa tubig, ano, hindi siya mamamatay. Mapopropa nyo na siya at magkakaroon siya ng sanga. Tutubo na siya guys. Yan. So ito, may nakita na ako. Ika-cut na natin siya para maikapakita ko sa inyo kung paano siya itanim. Ayan, may maganda na siyang dahon dito at makikita at siya ay maitatanim na talaga. Ayan, makita niyo dyan yung kanyang dahon. Kahit maliit lang yung kanyang ugat, mabubuhay yan guys. Basta mayroong yung ugat. So, doon ako kumukuha sa pinakailalim na parte kasi tago nga, hindi siya, para hindi siya makita, para hindi naman mawala ng beauty itong aking, ano, aking micans. So, ano pa tayo ng isa pa para dalawa yung aking maipropagate para maipakita ko sa inyo guys. Actually, meron na ako doon eh. Pero gusto ko sa inyo ipakita kung paano ko ito itatanim. So, itong isa pa, ikakat ko na rin ito guys para dalawa yung aking itatanim. So, ayan. Meron isang ugat na merong malaking ugat. Tapos, yung isa, may ugat din pero hindi gaanong malaki. So, titignan natin. Papakita ko sa inyo kung paano ako magpropagate. So, pretty sure 100% ito ay aking mapapabuhay. So, itatanim ko siya sa lupa guys. Sa lupa. Kasi hindi ko na itatry yung sa tubig. Pero kung gusto nyo, maaari nyo rin guys subukan. So, ito ang gagamitin ko dito. Itong common na lupa lamang namin. So, dito kasi medyo mataba na yung ano, yung lupa at healthy naman itong mga loam soil namin dito sa amin. So, naka-ready na ito. Medyo naligas nga lang kasi siya inaulanan. Mas gamitin ko na ulit itong paso na ano, ire-reuse ko lang itong pots na ito kasi marami itong mga pots na pwede na ulit na pagtaniman. Gamitin ko lang din ulit. So, yan. Papakita ko sa inyo. Yan. Ito yung ating micans. Ika-cut ko siya dito sa part na to. Yan. Ganyan lang, guys. Panoorin nyo lang. Okay na? So, yan yung kanyang ugat. Makita nyo naman, mahahaba na. Kaya pwede na natin siyang i-cut dyan. Yan. Cut din natin yan. Tapos tanim natin. Isa pa para ano. Yan. Meron din siyang ugat. Kaya mabubuhay yan. Ito. Yan. Putulin lang natin yung bandulo. Pero ito rin natin yung ugat. Yan. Mabubuhay na yan guys. So, syempre lagyan din natin ng shape para hindi naman boring. Yan. Tapos, ilagay din natin yung isa. Huwag na nating tanggalin yung isang bagong dahon. So, syempre, dadagdagan na natin ito ng lupa para ma-fix yung kanyang pagkakatayo. And ingatan na lang din natin na hindi maputol yung kanyang mga root nodes para hindi siya mamatay. Yan. Tapos, syempre, pagkatapos natin diligi, ay, tatanim, didiligin natin siya pagkatapos. Yan. Okay, one down. Eto na siya. Ang ganda ng kanyang tayo, di ba guys? So, ganyan lang yung tamang paraan ng pagtatanim ng micans. Saka, syempre, patience din. Tapos, siguraduhin natin na merong mga butas itong ating paso na pagtataniman. Yan, itong paso na napili ko, marami siyang butas. Kaya, fast through ka agad yung water kapag siya ay aking dinilig. So, ito din,
Ganun. Ito naman yung napili ko na mayroong maliit na ugat. So, isang malaking matured na ugat, tsaka isang hindi matured na ugat. Ayan. Ito, tingnan natin sa dalawa. Update ko kayo, guys, kung anong mangyayari dyan. Lalagyan mo ulit natin. Muli natin ng lupa. Tsaka, ayan. Ilalagay yung ating mga halaman. O, ganyan lang kasimple. Sabi ko nga sa inyo, madali lang ito paramihin. Kasi yung iba sabi nila, namamatay. Pero hindi talaga, guys. Bilis lang talaga siya, para lang talaga siyang photos. Kasi pareho silang water plant. Ayan, pareho sila ng katangian. Nagkakaiba lang sila sa texture at saka sa design. Ayan, tapos ko na itong dalawa. At ilatabi ko na siya, guys, sa ibang mga halaman natin. So, dahil gabi na naman ako nag shoot kung ano yung na-cover ko na video, guys, ito na talaga yun. So, binalikan ko yung ating ano, yung mic cans natin. Kasi padilim na, nag-aagaw na yung dilim at liwanag. Kaya medyo talagang ano na, gabi na dito sa garden. Kasi nandito ako sa ilalim ng puno. Natatakpan niya yung liwanag. Kaya mabilis, ano, gumapang yung dilim. So, tingnan nyo naman itong mic cans. So, nagsisilver-silver yung kanyang mga mid rib niya. Yun yung division niya dito sa pagka heart leaf shape niya. Ayan. So, ang ganda kaya, guys, no? Ayan. So, gusto ko yung halaman. Nakakapanghinayang talaga din siya na i-cuttings. Pero, okay lang. Para maipakita ko naman sa inyo kung paano namin siya, ano, pinaparami. Medyo hindi na ako makita, tsaka hindi na rin makita yung ating ano, plants. Ayan. So, babalik na rin ako sa loob. Muli, nagpapasalamat ako sa inyong love and support dito sa Plant Musika PH. Thank you again, guys.